Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Roy, tambalanista since 2017. Sumulat ako para hingin ang opinyon ninyo sa sitwasyon ko ngayon. Bago pa lang kami ni Maddie, mag-iisang taon pa lang ang relasyon namin. Bago naging kami, galing si Maddie sa mahabang relasyon. Mahigit 1 dekada sila ng ex niya. Engaged na sila at nagpaplano ng magpakasal nang maghiwalay. Wala naman daw third party. Nagkasawaan lang. Isang araw parehas nilang na-realize na hindi sila para sa isa't isa. Nawala lang yung spark. Hindi matanggap ng pamilya ni Maddie yung breakup. Botong-boto kasi sila dun sa ex ni Maddie. Maganda kasi yung trabaho. Empleyado sa isang multinational company. Hindi daw mahihirapan si Maddie financially at secure na secure kung yun ang makakatuluyan. Galing pa sa maayos na pamilya. May itsura at magaling makisama. Wala ka na nga daw hahanapin pa. Sa tagal nilang magkarelasyon, hindi naman nakakapagtaka na napalapit ng husto yung ex ni Maddie sa pamilya niya. Pero mabilis naka-move on si Maddie. Nagsimula kami sa pagiging magkaibigan hanggang nagka-developan. Ipinakilala ako ni Maddie sa pamilya niya. At maayos naman nila akong tinanggap. Tuwing may family gathering nga sila tulad ng graduation, kasal, birthday ng pamangkin, kahit ano pa yan basta may konting salo-salo, lagi akong iniimbitahan. Ang problema ko, tambalan, laging si ex ang topic ng pamilya ni Maddie kapag kasama ko sila. Laging pinag-uusapan yung masasayang alaala nila kasama si ex. Pinagkukwentuhan yung mga lugar na pinuntahan nila, mga restaurants na kinainan, mga sining pinanood. Topic din yung mga niregalo ni ex sa mga miyembro ng pamilya. Pinupuri din nila si ex. Sinasabi nila kung gaano kagwapo, kung gaano katalino, kung gaano kagalante, at kung gaano kabait. At tuwing ganito ang eksena, nanliliit ako. Pinanghihinaan ng loob. Mapapantayan ko kaya yung ex ni Maddie? Ako nga kaya yung karapat-dapat sa kanya? Bakit kaya kailangang iparinig sa akin ng pamilya ng girlfriend kung gaano ka extraordinary yung ex-boyfriend niya? Ano kaya ang dapat kong gawin? Salamat sa inyong payo, tambalan. Ang inyong tambalanista, Roy. Dalawa lang yung pwede mong gawin dyan, Roy. Kung gusto mong hindi na mapalapit sa pamilya niya ever, edi sabihin mo sa kanila, di kayo na nung ex. Pakasalan niyo yung ex niya. Oo, di ba? Hindi kayo makaget over sa kanya. Gusto niyo isungalngal ko yung ex?
sa mga mukha ninyo. Yan. Chachap-chapin ko. Oo. Para- Tapos, pira-piraso sa inyong lahat para lahat kayo meron. Ganon. Para walang tampuhan na. Di ba lahat kayo masusupalpalan, Correct. ganun. Lahat kayo pantay-pantay makakatanggap nung ex na yan pagkatapos ko siyang chap-chapin. Ba't ganyan yung payo? Hindi ko alam. Di pa dyan chop-chop. Hindi ko alam. Dalawa kasi. Pwedeng ganun. Kasi alam mo yung parang, habang binabasa ko to, yan yung mga tumatakbo sa isip ko. Parang, kung sungal-ngal ko kaya yung ex-boyfriend. Hindi nga sila nagkatuluyan eh. O, bakit puro siya pa rin? Kaya lang syempre maiisip ko pala, ay hindi pala, edukado pala akong mamamayan. Edukado pala akong tao. Sibilisado ka pala. Sibilisado pala ako. Inabutan na ng tsinelas sa lugar namin. Ganon. At so hindi ko gagawin. So alam mo yung nasa isip mo, parang bakit? Bakit paulit-ulit? Gusto nyo, ayun na, sige. Ganon. Gusto nyo hatid ko kayo dun sa bahay ni ex. Total, puro siya naman yung topic. Diba? Parang sarap ganunin. Kaya lang, hindi ganon. Diba? Kasi syempre, mas lalo kang si ex inaangat, ikaw naman i-ex ka na sa buhay nila. 'Di ba? Siguro ganun lang talaga kapag of course, ang tagal ng pinagsamahan. Kaya nga yung para sa akin, pinaka nakakaselos lagi, yung huling naging jowa lalong-lalo na kung yung huling naging jowa merong history na medyo mahaba. May ganyan na katulad ng kay Maddie na muntik pang ikasal, na engage, wala namang third party. So maraming rason kung bakit hindi pa maka-move on at maka-move forward yung family. Naging masyadong close eh. Alam mo baka lang din it's the overthinking you na nag-iisip na baka pinaparinig ba nila, kaya Aning-aning ka pala. Wala naman palang ganung kwentuhan. Correct. Diba baka wala lang din, diba partner? Pwedeng overthink eh. Nagkataon lang na pag-usapan. Ganon, masyadong matagal eh. Diba masyadong matagal together. Yung ganon. Kung isa ikakampante mo, pwede mo naman silang kausapin. Yes. At pwede kang gumawa ng mga bagong memories na mabubura na talaga yung ex na yan sa buhay ni Maddie at ang pamilya niya. Diba? Correct. Ganon. Kung sa Pilipino setting yan, lahat sila untugin mo sa ulo hanggang magka-amnesia sila. Diba? Kung sa Philippine cinema yan. Ganon. Kaya lang hindi sa tunay na buhay. Diba? So, ang para sa akin, make new memories that will make them remember you and appreciate you as somebody na yung bago. Alam mo yun, the fact na iniimbita ka pa rin naman nila sa lahat ng kahit anong merong salo-salo is a good indication that they like you. Tinanggap ka naman nila ng maayos eh. Talagang sadyang, baka lang talaga, ang tindi lang kasi talaga nung impact ni ex. Correct. Kaya hindi ganun ka daling malimutan. Parang ganun. Malaking factor yun yung length ng pinagsamahan na ni ng girlfriend mo dun sa kanyang ex. Sa kanyang ex. So Saka medyo yung mahirap din yun. Mahirap din yun basta-basta. Yung katotohanan lang mahirap. Talbugan. Oo, mahirap to fill in the shoes. Parang ganon. Ikaw naman yung makakatansya, 'di ba? Kasi ito, kwento mo lang pero ikaw yung makakaramdam ng totoo. Gaano ba yung pagpaparamdam, gaano katindi, kabigata, kalakas ang impact ng pagpaparamdam ng buong pamilya niya na ayaw niya sa'yo? May ganun ba? Diba? Tansyahin mo yun. Ngayon, kung tamang kwentuhan lang, may ganun lang talaga eh. Tsaka mararamdaman mo din sa gesture ng pamilya kung nananadya ba sila or hindi. Correct. Meaning, nananadya ba silang saktan yung loob mo? Nananadya ba silang, iparamdam sa'yo na maliit ka at wala kang kwenta kumpara sa ex ng jowa mo? Ramdam mo yun, sadya or hindi sadya. Kung ayaw ng pamilya sa'yo, then this is the time to take the challenge. Patunayan mo sa kanila na deserve ka nung anak nila. 'Di ba? Na ikaw yung tataob kung ano man yung history, maganda o hindi maganda, dun sa ex ni, anong pangalan ng babae ulit? Maddie. Ni Maddie. Kaya mong taobin yon. So take it as a challenge. As a challenge na kaya mong ipataob kung ano man yung ginawa nilang memories together. Ngayon, kung hindi mo kaya, si ex na lang ipatumba mo. Pwede din. Para manahimik na. Para diba? Tapos ang laban na. Charot lang. Charot lang. Joke lang Wala yun. namang kinalaman si ex. I mean, hindi niya rin namang kasalanan na hanggang ngayon hindi makaget over yung family members sa kanya. Sadyang it's really a challenge on your part to make new memories. Yes. Lang talaga, parang katulad lang yan ng isang napakagaling na kasama mo sa trabaho. For whatever reason, naalis.
'Di ba? Kapag ka napalitan siya, may pag-compare pa rin talaga eh. Correct. Parang iba talaga yung work ethics nun eh. Talagang pag nagtrabaho yun, sigurado at garantisadong perfect eh. Ganon. Yes. Matatandaan nila yun. Eh, kasi ang tagal nila nakasama. Nakainuman pa nila yun. At marami silang memories. Ngayon, ang challenge para sa'yo ay tapatan yun or higitan pa. Correct. Yung ginawa nun. Kasi eventually, they will forget. Ikaw na Tama. yung nandyan eh. Yun ang mahalaga dito, ikaw na yung present. Diyan At ikaw, masusubok at yung hopefully, ano, ikaw ha? na din ang future. Yes, Oo. hopefully. Diyan masusubok yung pasensya mo. Yan. 'Di ba yung tiyaga mo at kung gaano mo kamahal si Maddie. Kasi kung maiksi ang pasensya mo at padadala ka sa challenge na ibinibigay ng pamilya niya, 'di ba? Take it as a challenge ha. Kung hindi mo kayang isurpass yung challenge na ibinibigay ng pamilya mo, then i-give up mo si Maddie. 'Di ba? Naalala ko lang may kwento yung mga tito ko dati na matindi pala yung challenge na pinagdaanan nila sa lola namin. Kasi 'di ba yung family namin all girls yung mother ko eh. Sa father side ko talagang tatay ko lang yung lalaki, the rest are girls. So at that time, 'di ba may higpit yung mga magulang. May kwento ako na narinig sa ilan sa mga tito ko, grabe bago ako nakapasok sa pamilyang ito, binutas ko yung karayom kahit walang butas yung karayom Ganun para katindi. makapasok ang sinulid. Oh. Ganon. Yung paparting pa lang yung maliligaw ng mga anak ng mga nanay, ng mga tita namin. Nakahanda na yung bangkito ng bahay, ganon. Ano yun? Yung bangkito, yung alam mo yung Maliit na bangko. Maliit na bangko. Para yung mga sa ihampas? sofa, 'di ba may mga tawad sa sofa pag bumili ka ng 5-seater na na sofa. May isang maliit na bangko na libre. Parang ottoman. Anong ottoman? Yung libre. Pero mabigat Yung- ha. hindi At kunyari libre. itong portion ng sofa natin, yan, Oh. walang sandalan, tapos yung square lang Kaya nga nandyan. yung ottoman. Nakahanda na yun sa pinto. Para Ibabalibag yun ng lola ko. Kala ko para dito ka na uupo iho. Yung pala ibabalibag. Oo. At maraming lalaking sumalo nun. But they took it as a challenge. Hindi, Yan. papatunayan ko sa pamilyang ito na maganda ang intention ko at Correct. hindi ko handang i-give up yung pagmamahal ko kay Maddie. Diba? Doon sa mga pangalan ng tita ko na talagang, ay, grabe naman. Ganda ng mga tita ko. Oo, Nalagpasan yung ganong challenge na ibinigay ng Correct. pamilya. Kinis-kinis ng Oo. family. Mga balingkinitan lahat. balingkinitan. Ang tatangos ng Correct. ilong, ang mga walang pores. Collagen, ang Oo. waistline 24. Oo. Diba? Yun yung challenge. Ang sisikip, makikipot. Diba? Oo. Yun yung challenge na kinaharap nila nung sila ay nanliligaw. Kung mahinang This nila time, lang, ito yung version oo, mo. correct. Kung mahinang nila lang ka, wala na. Give up na talaga. Nakita mo pa lang yung bangkito, nakita mo pa lang Oo, yung ottoman. nanginginig ka na. Correct. At tatalikod ka na. Kasi Oo. wala, hayaan mo na. Inaano na nila ako parang nag-shield na sila agad. Diba? Oo. Hindi ganun. Tama. Kung talagang labidudes mo yung si Maddie, gagawa ka talaga ng way. Totoo yun. Ganun. Depende, yung intention mo talaga kay Maddie, kung sincere, kung talagang malaliman na yung plano mo sa kanya, then handa kang tanggapin kung ano man yung may encounter mo na challenges along the way. Yes. At isa ito Correct. sa kailangan mong malagpasan. Alam mo, kanya-kanya talaga ng pagsubok, no? Mm. Parang may isip mo talaga sa buhay na, ang galing, no? Yung challenge na yung ganito, Oo. kakaiba, 'di ba? And naniniwala naman tayong lahat na kaya binigay yan sa'yo kasi kaya mo yan. Totoo yan. May, O, diba? may nabalik tanaw ba sa'yo, partner, nung panahon na nanliligaw pa sa'yo yung mga naging boyfriend mo Hindi kasi ako noon? nagpapaligaw eh. Pag-type ako, go G na. agad. Charot. Wala kahirap-hirap. Wala kahirap-hirap. Wala nang etchos-etchos. Walang talagang, Hindi, charot. kunyari, halimbawa, challenges sa mga magulang, kontra mga magulang, tapos pinahirapan ng mga magulang, pinagsibak, mga ganun. Wala. Wala akong, wala akong, 1970s. Oo nga, ang luma. Wala akong matandaan na parang yung... May ganun eh. Kung meron man, yung para magustuhan ng nanay ko. Okay. Yan, parang ganun lang. Pero yung Hindi yung naman mga mabigat. yung mga matitindi na mga katulad niyang may mga palakol na lumilipad. Mga yung binabalibag na sopa, correct. naghahasa ng itak. Oo, Totoo may yun, paghahasa ng itak, ganun. Wali naman. Parang mas siya, mas nung araw talaga. Kasi natatandaan ko yung tatay ko,
para matesting ng lolo, tatay ng nanay ko, yan. So yung daddy ko, nung nililigawan niya yung mami ko, para matesting ng lolo, yung tatay ng nanay ko, kung gaano sincere yung tatay mo. Correct, di ba? Parang nilasing niya talaga ng todo. Kasi daw, kapag ka nalasing, magkakaalaman daw ng tunay na kulay. Okay. Ang di nila alam, ang lakas mag-inom ng tatay ko. So kahit anong painom mo dyan, walang kulay na lalabas talaga nga. Siya pa rin yung mamamangka. May mga ganon. So nalagpasan yung challenge. Madali lang pala kasi magiinom din yung tatay mo. Magiinom naman. Apakaliit na bagay. Kasi nga, walang pagsubok na binibigay sa'yo na hindi mo kaya. So kaya binigay yun sa kanya kasi kaya niya. Diba? So naging sila na nanay ko and here I am. Diba? Parang ganon. Nakaapat sila. Ganon. So, ganyan. May challenge ka talagang kakaharapin in the process para makuha si Maddie. Kasama doon ang pamilya, ha? Oo. Nasa Pilipinas kasi tayo eh. Oo. Liligawan mo rin talaga sila. Ipi-please mo sila. May ganon. Lalo pa kung halimbawa ganyan, yung kasama ka sa lahat ng salo-salo, mahilig sila sa salo-salo. So, ibig sabihin, very Pinoy, typical Pinoy na pamilya. Si Maddie ganon. Kasi may mga iba naman talaga na hindi eh. Very independent. Ako yung mag-attend ng mga event ng family. Diba? May ganon eh. Pwedeng ganon si Maddie na, hayaan mo na, kasi isipin mo, birthday pa ng pamangkin, pupunta ka pa. Pamangkin lang naman yun. Kung tutusin, diba? Lalo pa kung ang pamangkin may variety yan. Meron pwedeng anak talaga ng kapatid o kaya anak ng pinsan. Pamangkin pa rin yun eh. Diba? Pamilya pa rin sila. So, yung para may ganon, ibig sabihin, ganon yung kung i-judge namin si Maddie at ang kanyang family, ganyan sila. So, mapangmata sila. Hindi. Hindi sila mapangmata. Sa challenge. Hindi sila mapangmata. Mahilig silang kumain. Yun, di ba? Mahilig sila sa salo-salo eh. Ano mapangmata doon? Mahilig sila sa pansit. Yun yung judgment ko. Trip nila yung mga ulam na may sarsa. Ganon. Yun yung conclusion namin sa pamilya nila. Yun yung conclusion namin sa pamilya nila. Diba? So, ang pamilya nila ay mahilig sa ganyan. So, meron ka ng 1 foot inside the home. Iniimbita ka nila. Pwede kasing hindi eh. Kung talagang totally hindi sila over the ex, pwedeng hindi. Parang pwedeng ang imbitahin pa nga nila yung ex eh. Posible din yun. O pwedeng imbitahan nila habang nandun ka. Correct. Tapos habang nandun yung ex niya, diba sila papuri pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hindi naman ganun na nangyayari. So challenge lang yan. Correct. Kaya mo yan, Roy. Go, go, go. Makukuha mo rin ang pamilya ni Maddie. This portion was brought to you by Yes Manufacturing Corporation, ISO certified.